Hello guys! Good morning! It's me again, Dincy, para sa kusina ni Pia. Sa ngayon ay tuturuan ko kayo magluto ng tinatawag naming kinurakdingan na malunggay. Ito ang ating mga sangkap para sa kinurakdingang malunggay. Ito ang aming kurakding. Usually tumutubo to pag maulan dito sa amin. So, for more than 15 days na ako nandito sa Bicol. 2 beses pa lang yatang umaraw. Kaya, nagsitubuan yung mga kurakding or yung mga tengang daga na tinatawag natin sa Tagalog. So, ito makikita sa mga kahoy. So, yan. Puno ng mangga, yan, sa mga tumutubo yan dyan. So, meron din tayong tinapa flakes. Yan. So, hinimay-himay ko na siya. So, para maging flakes siya. Then, meron tayong alamang, 1 kutsarita, 2 cloves ng bawang, then sili. So, yung green yung ginamit natin. Sa ngayon, medyo mahal pa rin hanggang ngayon yung sili dito sa amin. Meron din tayong kakang gata o yung unang gata sa nyog. Kailangan natin to. Then, yung second na gata. Pangalawang gata doon sa nyog na gagamitin natin. Then, ang ating malunggay. Sa ngayon, ang gagawin natin ay voice over lang muna. Kasi hindi ako papakita sa ngayon. At medyo magulo pa. So, ngayon, paiinitin na natin yung ating kawali. Ayan. Yan. So, makikita nyo yung tinatawag natin kinurakdingang malunggay. Actually, ginataang malunggay rin naman siya. Pero, meron nga lang siyang sangkap ng kurakding or yung tengang daga. So, ibubuhos ko na yung pangalawang gata. So, papakuluan natin. Then, pagsasama-samahin lang natin yung mga sahog natin. Kagaya ng alamang, yung bawang, yung sili. Yan, kailangan lang silang kumulo. Then, isusunod natin yung ating tinapa flakes. Yan, so masarap siya kasi prinito muna natin yung tinapa bago natin himayin para mas malasa. Then, meron tayong yung ating specialty na kurakding. Yan, yung mga tengang daga. So, pinagpaguran pa yan ng tatay ko kunin dun sa mga kahoy ng mangga, yan, sa malunggay, yan, mga mushroom din siya, pero mas kilala din siya sa tengang daga. So, ito yung kadalasan tumutubo pag maulan dito sa amin. So, yan. Pakukuluan lang natin siya, guys. So, medyo makunat kasi yung tengang daga. So, yan, kailangan natin siyang pakuluang mabuti. Kaya, meron akong yung pangalawang gata yung ginamit natin para mas may gatang lalabas pag naluto. So, isabay na natin yung ating paminta. Durog na paminta yung ilalagay natin. Pasensya na, wala yung aking tripod. Nasira agad ni Piyang makulit. Yan. So, tulog pa yung ating reyna ng kusina, si Pia. Yan. Antayin lang natin siyang kumulo. Ayan, guys. So, 17 days na ako dito pero maulan pa rin. So, 15 days na maulan, 2 days na mainit. Yun. Ayan, guys. Makikita nyo na halos wala na yung sabaw ng ating pangalawang gata. At yung ating mga sangkap, yung ating kurakding, tuna flakes, yung mga sili, ay makikita natin na halos nagsama-sama na, naluto na. Pero medyo may katigasan yung ating kurakding. Kaya sa ngayon, ilalagay muna natin ang ating malunggay leaves. So, hindi pa luto yan. Ito ang ating masustansyang malunggay. Isa sa mga masustansyang gulay dito sa amin sa Bicol. So, yan.
Antayin lang natin na medyo maluto. Hindi natin masyadong hahaluin. Antayin lang natin na maluto siya. Then, pwede na natin ilagay yung ating kakang gata. Ito yung ating kakang gata, yung unang gata ng nyog natin. So, lalagyan natin siya. Ayan. Paghaluin lang natin kasi nasa ilalim yung mga sahog natin. So, maaamoy nyo yung tinapa. Amoy na amoy yung tinapa natin. So, masarap na siya, guys. Ayan. So, antayin lang natin siyang maluto. Dahil sa may alamang na to, medyo titimplahin nyo yung paglagay ng asin kasi baka mamaya sobrang alat niya na. So, check natin yung alat kung okay na. Hirap ng wala. Yan guys, luto na ang ating kinurakdingang malunggay or ginataang malunggay na may sahog na kurakding or tengang daga dito sa amin sa Bicol. Ngayon, huhusgahan na ng ating hari sa kusina, si Tatay Teng. Ayan siya guys. So, Tay, husgahan mo na ang aking lutong kinurakdingan kung pasado sa lasa. Lumabas na rin si Pia. Ayan na rin. So, kumusta tayo ang lasa? Ang sarap. Ang sarap. So, Tay, kwento mo kung saan mo kinuha yung kurakding or tengang daga natin. Ang kurakding po ay nakukuha sa mga palapa ng nyog. Sanga ng nyog. Yung Oo, mga dahon ng nyog. yung mga nabalik na mga sanga ng mangga, yung kapok, o kaya kayo, yung ginagawang unan. Yung Tapos, katawan noon, doon nakukuha po yan. ilang araw mo naman pinag-ipunan yung kurakding natin? Yan po ay tumutubo doon sa nakabilad ng mga kahoy Na naulanan. na naulanan. Tumutubo po sila. Ngayon, pinagtatagaan niya na kurot-kurotin doon sa mga punong kahoy. Ayan. Kung gusto mong mag-store nito, ibibilad mo sa araw. Pag gagamitin na, ipababad mo sa tubig para mahimasmasan. Bumalik ang dati niyang anyo bago mo lutuin. Pero pag presko pa, automatic, lutuin mo na. Ano Tay, pasado na ba lasa niyan? Yung anghang? Pasado. Yan guys. So, yan ang ating kinurakdingan. So, yung si Pia. Yan. Isa na rin yan sa mga ating vlogger. So, guys, eto na po ngayon. Dito na nagtatapos ang ating kinurakdingang malunggay with tinapa-flake siya. So, guys, yan. Masarap yan. Lalo na dito ngayong maulan. Dito sa Bicol. So, yan ang mga hinahanap-hanap. Makikita nyo guys. Yan po ang ancient recipe ng Bicol. Yan, ancient recipe pa daw yan. So, pinasa na nila tatay sa akin. So, ako na nagluto. Diba? Guys, masarap yan. Guys, for more recipe with a twist or invented recipe or authentic recipe ng mga Bicolanos, please like, share, and subscribe my YouTube channel, Pia Dincy TV. So, yan guys. Ayun si Pia. Ito si Tatay Teng. Thank you guys. Bye-bye. Have a nice day.